Masayang ibinalita sa publiko na natumbok na raw kung saan nanggagaling ang sakit ng sikat na TV host actress na ito. Paninigurado nila, okay na raw siya ngayon. Narito ang buong detalye. Road to recovery na ngayon ang queen of social media na si Chris Aquino. Base sa ibinalita ni Christopher Min sa Showbiz Now na vlog kasama sina Wendell Alvarez at Romil Chica na kaka-upload lang sa kanilang YouTube. May kaibigan at batikang manunulat ang host at hindi na pinangalanan na nagkwentong natumbok na kung saan nanggagaling ang allergies ni Chris Cortez of an Indian doctor named Hudhir Gupta. Ito'y isang specialist in allergy and immunology na nakabase sa Orange County, Southern California, USA. Matatandaan ang huling post ni Chris sa social media ay noong ipinagdiwang niya ang kanyang kaarawan sa inuupahang air hub na katapat ng beach na inilarawan niyang excellent location for fresh sea air at beautiful view ng dagat. Nabanggit ding magsisimula siya sa kanyang first cycle treatment bago matapos ang buwan ng Pebrero na nangyari na nga. At ang ibinalita nga ni Christopher Min, may nagbalita po sa aming kaibigan na natumbok na kung saan nanggagaling ang allergies ni Chris Aquino dahil nandoon na siya ngayon kay Dr. Sudhir Gupta. Ito yung Indian doctor na talaga pong dinadayo ng lahat ng mayayaman sa buong mundo at ang expertise po niya talaga ay tungkol sa mga allergies him, autoimmune disease at mag-ama pala ito na ang linya. Napakaganda na raw po ng kondisyon ngayon ni Chris Aquino ayon sa batikang manunula. Nako, salamat naman at maganda ang balita natin, sabi ni Romil Chica na inuuhan din ni Wendell. Dagdag pa niya at paganda ng paganda at sana bago matapos ang taon kapiling na natin si Chris Aquino. Oo, kasi si Dr. Sudhir Gupta sikat na sikat po ito. Yung mga nagpuntang pasyente na napagaling niya, syempre word of mouth yan, di ba? Hindi ba't ito yung sakit ni Chris na mahirap matrace noon pa saan ni Christopher Min? Sabi pa kaagad ni Wendell, oo, ang dami na niyang pinagdaan ng hospital noon pa sa Singapore, dito pa sa Pilipinas, tapos dinala pa sa Houston, Texas. Ito yung sinabi niya sa letter niya sa nakaraang post tungkol kay Tita Cori Aquino na inaantay niya ang schedule at nagkaroon nga po ng pagkakataon talaga na nagkita na po sila ni Dr. Gupta, sabi ng CNN host. Umabot daw noon sa 5 ang autoimmune ni Chris at dahil nasa pangangalaga na siya ni Dr. Gupta ay posibleng pababa na ito. Iyong autoimmune disease na pinoproblema dito lamang pala, matitrace. Alam nyo, totoo to, mayroon kaming kaibigan ni Wendell na milyonaryo na napakatagal na panahon nang nagpapagamot dito sa Pilipinas. Nagpunta na rin sa Amerika, nagpunta ng Europa at Singapore pero hindi talaga matrace kung saan nagmumula yung kanyang sakit. Alam mo, 3 months na sila sa New Delhi, capital of India. Indian doctor din, alam mo, nagpapalakas na lang ang ating pasyente doon kaya kami ay natutuwa para kay Tita Weng. Ibang klase raw ang mga Indian doctor, iba ang gamutan, kumbaga sa pagsasalita, real talk at sa katotohanan lang. Tapos yung mga gamot, pagkapapakla, pagkapapait at talaga naman at hindi mo malaman kung paano mo lulunukin, kwento ni Christopher Min. Nasabi rin ng CNN host na kung ang mga nasabing gamot ang dahilan para gumaling ay titiisin nila ang pakla at pait na ipinapainom sa kanila. Sabi pa ng kaibigan ni Christy, okay na si Chris Aquino ngayon. Hindi siya tulad ng dati na nanghihina.
marami siyang pekas-pekas, pasa-pasa sa buong katawan? Dalawa ba namang manggagaling sa espesyalistang mag-ama ang tumitingin sa kanya? Get well soon, Chris Aquino. Sana nga ay gumaling ka na at tuluyan ka nang makabalik sa Pilipinas. Ito ang mga sigaw ng kanyang mga tagahanga at taga-suporta dahil ilang taon na rin hindi nila nakikita ang Queen of All Media sa telebisyon. Marami ang humanga sa kanyang katatagan, marami ang nagdadasal sa kanya na sana nga ay gumaling na siya. Pero hindi natin hawak ang buhay niya, kundi ang Diyos lamang. Kaya ipagpaubayan natin sa ating Panginoon ang lahat nararamdaman ng Queen of All Media, na sana nga ay tuluyan na siyang gumaling, lalo pat natumbok na kung ano ang pinanggagalingan ng kanyang allergy. Kaya lahat ay natuwa sa naging balitang ito ng Showbiz Now na host, lalong-lalo na kay Christy Formin. Ano ngayon ang inyong masasabi sa isyong ating pinag-usapan? Kung meron kayong mga komento o reaksyon, huwag mahiyang i-comment iyan sa comment section para malaman din ng ibang tao ang inyong opinion. At kung hindi naman kayo nakasubscribe sa aking channel, huwag niyong kalimutan na i-click ang subscribe button. At kung gusto niyo naman na palagi kayong maging updated sa mga bago kong videos, i-click niyo lang ang bell notification sa ibaba. Sabihan niyo na rin ang mga kaibigan niyong mahilig sa mga artista para maging updated rin sila lagi. At kung gusto nyo rin ng iba pang mga videos at bagong mga videos tungkol sa ibang mga artista, i-click lang ang I button sa itaas ng video at end screen sa katapusan ng video para makita nyo ang bagong mga video o kahit naman iba pang issue. Maraming salamat sa mga taong walang sawang sumusuporta sa aking channel at pati na rin sa mga taong bago pa lang sa aking channel. Welcome po kayo dito. Sana'y huwag kayong magsawa at ipagpatuloy nyo pa rin ang pagtangkilik sa Get In Touch. Huwag kayong mahiyang balik-balikan ang channel na ito kung gusto nyo na mag-subscribe sa mga video at isa. Thank you.